Ayan guys, yun yung aking liligpitin. Bali, ilalagay ko siya dito sa dyan. Ilalagay ko siya dyan sa harap. 15 ngayon. Tcharan! Ayan na siya. Bali, hindi pa talaga yan yung pinaka ano niya guys. Kasi yung ating mga Wesley C is isasabit-sabit natin yan sa ating mga hook for screen. Bubulol na. Isasabit natin sa ating mga hook screen. Ayan, 'di ba? Kasi meron diyan mga nakatago katulad nito, o 'di ba? Nakatago to. Pero buti na lang. Yan, ito medyo nakatago dahil meron tayong bubble gum sa may unahan. O, diba? Tapos ito naman yung ating mga pads na laruan. Diba? Siyan. Yan na. Ayan na siya guys. Bali, inayos ko na siya. Inalis ko na sa mga box. O, diba? Nakasabit-sabit na siya. And guys, thank you for watching.